Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti po ang kalagayan at magpursige po manalangin sa araw-araw para gabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga taong gusto pong mag-aral ng karunungan din po, maraming salamat po sa mga taong ganyan po na nakakaintindi po at nagpupursige pong manalangin sa araw-araw bago matulog pagkagising, sa mga taong makadiyos po na malapit sa Diyos at minamahal po ang Diyos. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pinagkakalob nyo pong pagdarasal sa araw-araw. Maraming salamat po. Isishare ko po sa inyo ito, napaka-importante po ito na i-aking isishare po. Salita ng Diyos Ama, depensa sa lahat ng mga sakit po. Ayan po. Ayan po. I-inscription nyo lamang po. Manalangin ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon po ito. Ultima automatic river batus compor igosum manuela angilum iglorum igloria corpus oromo sa paanan ko oramsi, sa tagiran ko arama, sa likuran ko arami, sa harapan ko todos, Diyos is, Ama is, sa uluan ko. Usarin po ng 3 beses po at iipos sa dibdib. At sa tubig inumin o kayo ang uminom po. Pwede rin po itong ipainom sa may sakit po. Kung gusto niyo po makatulong po, usarin niyo po ito tapos iipon niyo sa tuktok ng may sakit o sa tubig inumin po. Painom niyo sa may sakit po. Napakabisa po itong galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na orasyon po. Screenshot nyo lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat.